So ayan, narito na mga atin pong mga kabiks, mga mag-aaral lang sa bubuyog, mga estudyante, mga vlogger din na gustong makita yung movement ng mga bubuyog closer look. Iko-close up ko, panoorin nyo pong mabuti at iiwanan ko yung camera dahil nakakatakot. Isang pinagpalang araw mga kagri, ako ipawisan-pawisan, pasensya na sa aking itsura, walang retats, bawal magpulbo man lang o anumang hila-hilamos sapagkat narito tayo sa bundok. Papakita ko sa inyo yung movement ng mga wild bees. Kaya hindi ako makapaghihiyaw, maglakas ng boses, tahimik lang. So yan, ang ipapakita ko sa inyo kung hindi nyo panood yung previous video ko ay yun yung mga wild bees, yung aking paglalakbay. Pero ngayon i-close up ko siya para for the sake ng mga nag-aaral patungkol sa bees. Nag-seminar ako dati sa bees, medyo sa UPLB, at nagka-diploma tayo doon. Pero nalimutan ko na yung ilan sa mga, may mga wiggle dance doon, may mga dance move yung mga bees natin. Pero kung kayo researcher, ma-identify nyo doon through this video dahil close up ko yung mga medyo dangerous itong gagawin ko, kaya sana makatulong sa inyo at panoorin nyo mabuti. Dati ay ang camera kong ginamit do sa aking mga previous video na patungkol din sa bee ay Oppo F3, but this time gumamit tayo ng Oppo A92. Medyo mas maganda ng konti, mas stable siya. Bumili rin tayo mas magandang tripod, so yun. Kaya siguro nung mga nagdaang araw ay marami nag-subscribe sa atin dahil nadaramdaman nila yung kaseryosohan natin sa ating misyon at nakakatulong talaga yung ating channel. Marami tayong natutulungan. So this time ang aim ko ay matulungan yung mga nag-aaral patungkol sa bee, kung ano yung mga movement while nagpapahangin sila or ano man yung nagbi-breed man sila dan o nag-aano na sila, nagpo-produce na sila ng honey. So tatlo itong ginawa kong video. Yung isa ay yung update, yung huli kung sila ay hindi ko sila pwedeng puhagin sapagkat hindi ko territory ito. Dito sa likod banda rito yung aking inaalagaan lupa, so ang akin lang ay videohan. So pwede namang puhagin, kaya lang ayoko yung parang trespassing, parang ninakaw ko rin. So at tayo ay pro environment tayo, alam natin na ang halaga ng wild bees at kapag pinuhag mo yan, inagawan mo sila ng pagkain. So mas pabor ako doon, kaya nag-aalaga ako stingless para hindi na ako manguha sa wild. So ngayon ipapakita ko sa inyo ng close up. Inuna ko yung intro sapagkat dangerous, tahimik lang talaga. I-close up ko lang, iiwanan ko yung camera. Bahala na po kayo mag-observe, mga estudyante, mga nagde-thesis dyan. Pwede nyo po itong gamitin. So sa mga hindi nag-subscribe, nako, sa lahat ng pinagagawa ko napakadelikado at natats po kayo at gusto nyo maging kabahagi sa mission kong ito, mag-subscribe na po kayo. Okay? Enjoy nyo watching at nawa ay mapagpala po kayo. So ayan, narito na mga atin pong mga kabiks, mga mag-aaral lang sa bubuyog, mga estudyante, mga vlogger din na gustong makita yung movement ng mga bubuyog closer look. Iko-close up ko, panoorin nyo pong mabuti at iiwanan ko yung camera dahil nakakatakot. Dadaes po ako at iko-close up ko natin na mas maganda para kitang kita nyo. Ay sa estimated mga 4 to 5 meters na lang po ito. So, nakakatakot, iwanan ko muna ang camera. Close up po na lang, panoorin nyo na lang at bahala na po kayo mag-aral sa movement ng mga bees.
So ayan mga ka-Biks, mga ka-Agri. Thanks God, hindi tayo ginalaw nung nasa likod natin na mga bubuyog. Pero na-textionan tayo ni Lord. Kinausap siguro ni Lord dyan ng mga angel na huwag namang galawin ang aking lingkod dahil nag-aaral lang yan at nagba-vlogs. So napatunayan ko muli na 3 meters away ay hindi talaga ikaw gagalawin maliban na hipuin mo sila. So maging mabait tayo sa kalikasan at magiging mabait din sila. Sila man ay may karapatan ding mabuhay. See you again tomorrow morning. Ayun, nawa ay napagpala po kayo sa panonood at kung hindi pa kayo nag-subscribe, huwag niyo kayo kalilimutan mag-subscribe mga kaibigan, mga kababayan, sapagkat para hanggat buhay ang inyong lingkod at ang aking pamilya ay marami po kayong matututunan sa aming mga pinagagawa na buhis buhay para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Okay? Muli, ito yung ka-Agri na nagsasabing pahalagahan natin ang mga magsasaka sapagkat kung wala po kami, tiyak gutom ka. See you in my next videos. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines.